pogi niya, diba? Hi! Lamig! Good morning! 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 Bait ka ba eh? Ka na masyado. Thank you, thank you. Ah, kaya mo na yan. Ano lang yun. Hi! Ma'am, pahay lang po. Hi, how are you? Nakakahiya. Inspection. Wala tayong playmate pa. Hey, hey. Hey. May best man ka nakita? May naspatan kang friends. Ha? Chicken? Chicken. Ayan o.
masyado niya eh. Pag hawak-hawak ko itong red. Kung kailangan mo ng buti, bakit mo lang ito? May mga tami. Meron, di ba? Wala nang blueprint na yun. Classic yun. Hindi na pwede mo. Hindi pa hindi. Phobia ko. Liquid sa laging tingnan.
pala ganun kabigat yung pan mo, Daddy. Kaya nung time na yun, wala pa siyang traction eh. Wala pa siyang masyadong followers eh. Parang sangal. Kasi ano yun eh, tukso yan pera eh. Kinuha mo na buo yan. May tao. Hektaryo ka lang nito. Investment. Sige lang, kain lang. Shout out kay Kuya Mabait. Yung mga malagi. Kilo to eh. Wow! Pulgosa! Nahanap pa na ni Senyora. You're so cute! Ba't ang cute mo? Hi! Breast part. Best part.